ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga tao na binibiyayaan ng anak, ngunit hindi pa handang maging magulang. Meron namang hindi nagkakaroon pero sa kanila mo mahahanap ang pagmamahal ng isang tatay at nanay. Ikaw kabarangay, mabuting magulang ba ang mga magulang mo? Dear Papa Dudut, may kasabihan na kung ano ang puno ay siya rin ang bunga. Tumutukoy yon sa ugali na namana ng isang anak sa kanyang magulang. Pero sa ibabahagi ko ngayong araw sa Barangay Love Stories ay gusto kong ikwento ang magkaibang ugali ng nanay at tiyuhin ko bilang magkapatid na nanggaling sa isang magulang o iisang puno. Ngunit magkaibang bunga. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Sedi. 31 years old at isang OFW dito sa London, sa United Kingdom. Nagtatrabaho ako bilang isang ER nurse at nasa 6 na taon na ako rito since 2018. Sa Quezon City ako pinanganak at nagkaisip, Papa Dudut. Masasabi ko na mahirap malayo sa pamilya at mas naging challenging ang lahat noong nagkaroon ng pandemya. Pero sa tulong at awa ng Diyos ay kinakaya ko naman, Papa Dudut. Buti na lang at merong programa ninyo na napapakinggan ko online, kaya naman nalilibang ako at kahit papaano ay nababawasan ang aking kalungkutan. Tapos isang araw ay nag-decide ako magpadala ng email sa inyo na naglalaman ng aking kwento. Pero hindi lang ito tungkol sa akin at sa pamilya namin dahil malaking bahagi nito ay tungkol din sa tiyuhin ko na nagngangalang Randy. At magsisimula ang lahat taong 1993 kung kailan pinanganak ako ng nanay Mirna ko, Papa Dudut. Randy! Randy, halika nga rito! Ano ba yun, ate? Ha? Hala, umiiyak ang pamangkin ko. Kaya nga buhatin mo muna, patahanin mo. Nakakairita eh. Ay, sige, gusto ko yan. Katutulog ko lang, bigla na naman yan umiyak, kakainis. Tahan na, baby. Nandito na ang iyong magandang tito. Psst, tahan na. Hoy, ano ba sinasabi mo dyan? Sinasabi ko lang naman yung totoo. Di ba, baby? O, di ba? Sang-ayon yung anak mo. Paano sasang-ayon, hindi yan nakakapagsalita? Ay nako, akin na nga yung anak ko. Dali, akin na. Akala ko ba ayaw mo sa anak mo? Bakit mo kinukuha sa akin? Saan naman ang galing yan? Sa akin lang. Nahahalata ko kasi na lagi kang naiinis kay baby. Sabi mo pa nga nung isang araw, sana di mo na lang siya pinanganak. Sinong di maiinis sa batang yan? Kung makaatungal ng iyak, wagas. Natural, bata nga eh. Sanggol, baby. Para ka namang di dumaan sa pagiging iyakin. Pwede ba, wag mo akong pilosopohin? Hindi kita pinipiloso po, ate. Sinasabi ko lang yung totoo. Saka bakit ba kasi ang init ng dugo mo sa pamangkin ko? Tinatanong mo pa talaga? Tukmul tatay niyan eh. Baka paglaki niyan magmana sa damuho na yun. Walang kasalanan yung anak mo kaya wag mo sa kanya isisi yung ugali ng tatay niya. Saka sa inyong tatlo, siya yung biktima. At paano naman nangyari yon? Siyempre, nabuo siya dahil di kayo nag-ingat. Tapos sa kanya kayo magagalit. Sige, hindi na ako sa kanya magagalit kundi sa'yo na. Oh, bakit naman napunta sa akin galit mo dyan? Inaano ka ng beauty ko. Naalibadbaran talaga ako sa'yo at dyan sa kabaklaan mo. Lahat na lang talaga ng makita mo, damay sa inis mo. Nakakainis naman talaga eh. Sigurado ako na kung nabubuhay si nanay at tatay, di nila papayagan yung pagiging binabae mo. Kaso nga, wala na sila.
Saka mabait kaya mga magulang natin. Kaya nga siguro sila kinuha agad sa atin. Basta, kung ayos lang sa kanila yung pagiging bakla mo, sa akin, hindi pa rin. Akala mo naman may magagawa ka para pigilan ang kabaklaan ko. Kaya nga akin yung anak ko, mahawa pa siya sa pananalita at kilos mo. O ayan. Pag umiyak yan, wag mo akong tatawagin sa labas ha. Ha? Bakit naman hindi? Makikipaglaro ako sa mga kaibigan kong babae. Magsaing ka muna at magpakulo ng tubig bago ka makipaglaro. Ate naman. Mamaya na lang. Sasampalin na talaga kita. Oo na. Magsasaing na nga at magpapakulo ng tubig. Mahal na Reyna. Sumasagot ka pa talagang bakla ka, ha? Papadudot maagang naulila sina Nanay at Tito Randy nang magkasunod na magkasakit at pumanaw ang mga magulang nila. Simula noon ay si Nanay na ang kumayod para sa kanilang magkapatid. Bali nagrenta sila ng maliit na paupahan habang nagtatrabaho sa factory ang nanay. Nung pinanganak ako ni Nanay ay 20 years old lamang siya. Wala akong tatay dahil aksidente lang daw ang pagkakabuntis sa akin. Pero hindi naman ako lumaking walang father figure dahil nandyan naman ang Tito Randy ko, Papadudot. Magkasunuran lang sila ni Nanay pero magkaiba ang ugali nila. Ang tiyuhin kong yon ang nag-alaga sa akin at tumayong tatay ko kaya naman mahal na mahal ko siya. Kaya lang nang tumungtong ako sa edad na 5 base na rin sa kwento niya sa akin. Nung malaki na ako ay nagkaroon ng boyfriend si Nanay. Yun yung tatay ng kapatid kong babae, Papadudot. Sa pagkakalarawan ni Tito rito ay masungit daw ito at hindi ako tanggap. Dahil madalas din ako nitong paluin kapag bumibisita sa bahay namin. Kaya umiiyak ako ng malakas at si Tito Randy lang ang nakapagpapatahan sa akin. Mahal na mahal ako ng tiyuhin ko at ayaw niyang sinasaktan ako ng kahit na sino, Papadudot. Ate, alam mo bang sinasaktan ng boyfriend mo si Sedi? Ha? Hindi ba normal lang yon lalo matigas ulo niyang pamangkin mo? Anong normal dun? Nagkakapasa na nga yung bata. Saka baka nakakalimutan mo, 5 taong gulang pa lang si Sedi. Hindi ko nakakalimutan yon. Ano palagay mo sa akin, Ulyanin? Parang wala ka namang pakialam sa anak mo. May pakialam ako sa kanya. At bilang nanay niya, alam ko na makulit siya. Kaya siya napapalo ng tatay-tatayan niya. Kahit na gaano pa kakulit si Sedi, hindi pa rin tama na paluin siya. Pagdidisiplina ang tawag doon, hindi mo ba alam yon? Sa bagay, wala ka nga palang anak. At kahit kailan, hindi ka naman magkakaanak. Dahil dyan sa kabaklaan mo. At ano na namang kinalaman ng kabaklaan ko rito? Malaki. Kasi nabanggit sa akin ng boyfriend ko na nasusuya raw siya sa pagmumukha mo. Ano? Nabanggit niya sa akin na ayaw niya sa mga bakla. Kaya naisip ko na paalisin ka na rito sa bahay ko. Bakit mo ko paaalisin? Nagbabayad ako ng renta rito. Alam ko pero matanda ka na. 24 ka na, di ba? Oo, ano naman ngayon? Gusto na namin magsama lalo't magkakaanak na kami. Hindi raw siya makalipat dito dahil nandito ka pa. Sandali. Ano nga ulit yun? Magkakaanak na kayo? Oo, buntis na ako at gusto na namin bumuo ng pamilya. Kaya nga lilipat na siya rito para magsasama-sama na kami. Oh, bakit mo ako pinaalis? Di ka ba nakakaintindi? Ayaw nga niya sa mga bakla. Di ayaw ko rin sa kanya. Huwag ka nga makipagtalo. Umalis ka na lang, total matanda ka naman na eh. Huwag ka nang makipagsiksikan dito sa amin. Magkanya-kanya na tayo. Pambihira. Di ko akalain ipagpapalit mo ako sa lalaking yon, ate. Anong klaseng kapatid ka? Baka nakakalimutan mo na matagal-tagal din kitang binuhay. Simula nang namatay si nanay at tatay, nagtrabaho na ako para makakain tayo. May pambayad sa renta at iba pang gastusin sa pamamahay natin. Masama pa bang hangarin ko na lumagay sa tahimik kasama yung magiging pamilya ko? Pero pamilya mo rin naman ako. Kung ipagtabuyan mo ko, parang di mo ko kapatid. Hindi naman mawawala pagiging kapatid ko sa iyo eh.
Saka hindi naman kita pinagtatabuyan. Ang sa akin lang, masikip na tayo rito. Hindi raw pinagtatabuyan, pero parang ganun na rin yun. Basta, buo na yung desisyon ko. Aalis ka na sa bahay na to. Ate naman eh. Huwag mo ako maati-ati dyan. O ano pang hinihintay mo? Simulan mo na mag-impake ng damit at gamit mo. Saan naman ako pupunta pag umalis ako? Di sa mga kaibigan mo. Makituloy ka muna sa kanila, lagi ka naman nandun, di ba? Tapos mag-ipon ka ng pera para makapagrenta ka. Kaya mo na yan, matanda ka na. Pati ba naman yun, ako pang pag-iisipin mo? Pero paano si Sedi? Ano paano si Sedi? Di ba? Sinasaktan nga siya ng boyfriend mo. Kawawa naman yung pamangkin ko. Hindi siya sinasaktan. Dinidisiplina lang siya. Saka huwag mo nang alalahanin si Sedi. Dahil ako pa rin naman ang nanay nun. Kung makapagsalita ka, akala mo sa matris mo lumabas yung anak ko. Masyado kang mapang-angkin. Manahimik ka nga. Papa Dudut, kahit na anong tutol ni Tito ay pinaalis pa rin siya ni nanay sa bahay. Wala na siyang nagawa kaya nang sumunod na araw ay nag-alsa balutan na raw siya, Papa Dudut. Natatandaan pang araw niya na ang lakas ng iyak ko dahil ayokong iwanan niya ako. Pero pinapasok lamang ako ni nanay sa bahay at nagsara ng pinto matapos ipagtabuyan paalis ang tiyuhin ko. Isa yon sa mga pinakamalungkot na pangyayari sa buhay ko sa murang edad, Papa Dudut. Kahit na magkapatid sina nanay at Tito Randy ay kitang-kita naman ang kaibahan ng kanilang pag-uugali. Kung i-describe ko, ang nanay ko ay masyado siyang matapang, taklesa at may pagkamataray. Kahit nga ako na anak niya ay madalas niyang saktan. Siguro ay dahil na rin sa kakulitan, lalo't bata pa ako noon. Pero nakarinig din ako ng hindi magagandang salita sa kanya, Papa Dudut. Tapos ay lagi niya akong kinakabit sa tatay ko at sa pang-iiwan nito sa amin noong araw. Kabaliktaran naman ng maaladragon niyang personality si Tito Randy. Dahil bakla ito, mahinhin itong magsalita at kumilos. At gustong gusto ko ang pagiging malumanay niya. Bagay na ayaw naman ni nanay dahil baka raw mahawa ako sa kabaklaan ng tiyuhin ko. Sa kabila ng lahat ay si Tito Randy na ang tumayong tatay ko. Kahit na hindi na siya nakatira sa bahay, dumadalaw pa rin siya doon para makita ko. Kaya nga minsan ko na ring hiniling sa mga bituin na sana, Papa Dudut, ay siya na lang talaga ang tunay kong tatay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Taong 2000 nang maghiwalay ang nanay ko at kinakasama niya. Sa loob ng 2 taon na pagsasama nila ay naranasan kong abusuhin sa loob ng pamamahay namin. Mabigat kasi ang kamay ng tatay-tatayan ko at katulad ni nanay ay masakit din siyang magsalita, Papa Dudut. Noong bago sila naghiwalay ay napansin ko na madalas na ang pag-aaway nila. Bukang bibig din ang nanay ko na nalulong daw ito sa bisyo ng pag-inom ng alak at pagsusugal. Naging bayolente na rin po ito at maging ang kapatid kong babae ay pinagbubuhatan na rin niya ng kamay. Doon na bumalik sa bahay namin si Tito Randy matapos siyang lapitan ni nanay para humingi ng tulong na mapaalis sa pamamahay namin ang dati niyang kinakasama. Kwento sa akin ng tiyuhin ko ay umabot pa sila noon sa barangay. Noong nakatira na ulit sa bahay namin ang tiyuhin ko ay pinakamasaya ko sa lahat. Kasi pakiramdam ko ay bumalik na yung tao na totoong nagmamahal sa akin. At sa loob ng 11 years, si Tito Randy ang bumuhay sa pamilya namin sa pamamagitan ng pagpasok sa iba't ibang trabaho. Tulad ng pagwe-waiter sa beer house, makeup artist, tendera ng mga damit, pagkain at beauty products at sa uli ay parlolista. Nagtrabaho rin naman si nanay pero ayon sa tito ko ay lagi raw natatanggal sa mga pinapasukan dahil walang tiyaga at laging uma-absent. Kaya hindi talaga magawang magpahinga ng tiyuhin ko sa pagkayod lalo na at siyang nagpapaaral sa aming magkapatid, Papa Dudut.
Oh, nandito ka na pala, Sedi. Kumakatito ka parang hindi mo ako nakita. Ay, hello po, Nay. Sus, si ate naman nagtampo agad. Hindi yung tampo, no? O ayan, umiinit na naman agad ulo mo. Sabayan mo na kami kumain, Sedi. Nagluto ako ng sinigang na bangus. Paborito mo. Ay, sige po. Ayan, kanin. Kukuha kita ng ulam sa kaldero. Teka, Nasaan po si Grace? Tapos ang kumain, natutulog na. ang sabihin mo, nag-inarte kasi ayaw ng ulam. Kaya ayun, natulog na lang. Oh, Sedi, ulam mo. Ay, salamat po. Alam mo namang hindi kumakain ng isda yun, yan pa talagang niluto mo. Ano namang masama sa niluto ko? Sarap-sarap kaya ng sinigang na bangus. Saka namimiss ko na mag-isda. Ilang araw na tayong kumakain ng processed food. Hindi na yun healthy, no? Dapat dyan sa anak mo, tinuturuan mong kumain ng masustansya. Huwag mong kinukumpara yung bunso ko sa ate niya. Sabihin mo, sinanay mo sa kapritsyo. Ay naku Randy, masyado kang madaldal. Kumain ka na lang dyan. Kakain talaga ako. Kain ka lang ng kain ha. Alam ko pagod ka sa pag-aaral. Tanda-tanda na niyang si Sedi pero binibaby mo pa rin. Sinong gusto mong bebein ko? Ikaw. Ikaw sumusobra ka na ha. Kalma. Masyado kang maingay eh. Nakakainis ka kasi. Nay, Tito Randy, wag na po kayo mag-away. Nasa harap tayo ng pagkain, no? Sorry pamangkin. Ito kasing nanay mo masyadong palengkera. Ako pa talaga yung palingkera, ikaw tong nauna. Wag na nga raw mag-away, sabi ng anak mo. Nasa harap tayo ng pagkain, di ba? Kahit na nasa harap tayo ng presidente, hindi ako magpapatalo sa'yo. Ay, bahala ka na nga dyan. Si Sedi na lang kakausapin ko. Kumusta naman school mo? Okay lang po. Ay, binigay na po pala yung class card namin para sa unang semester. Gusto niyo po makita? Sige, dali. Patingin ako. Teka, kunin ko lang po sa bag. Pwede namang mamaya na lang yan. Pwede rin namang mamaya ka na lang mag-side comment dyan, ate. Kita mong excited lang yung anak mo. Masyado ka. Ay, talaga naman. Ito po oh, tingnan niyo, Tito. Ay, panalo! Ang tataas na mga grado, walang palakol. Galing-galing naman ang pamangkin ko. Salamat po, Tito. Tsamba lang yan. Anong tsamba ka dyan? Tingnan mo nga oh, lahat nasa uno. Alam mo ba ibig sabihin yan sa grading system ng college? Mataas yan. Dapat lang. Sayang naman yung pagpapaaral mo dyan kay Sedi kung magiging palakol yung mga grado niyan. Hindi sayang yon, no? Matalino kaya anak mo. Malamang, mana yan sa akin. Ayaw ko na lang mag-talk. Napaka-kontrabida mo talaga sa buhay kung bakla ka. Mabuti pa, alis na ako. Tapos na rin naman akong kumain eh. Bahala na kayo magtsuhin dyan. Kita mo tong nanay mo. Dinamay na naman kabaklaan ko. Pagpasensyahan niyo na lang po si Nanay. Ano pa nga ba? Pero masaya pa rin ako. Kasi ang ganda ng mga grado mo, oh? Salamat po. Pinagsisikapan ko talaga mag-aral ng mabuti. Para naman hindi sayang yung mga ginagastos niyo sa akin. Hindi naman ako nanginginayang doon. Pero mabuti pa rin na mag-aral ka ng mabuti. Tandaan mo na yan lang edukasyon may ipapamana namin sa'yo. May sasalba ka niyan pagdating ng panahon. Kaya tuloy-tuloy mo na pagbutihin pag-aaral mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Tito. O siya, kumain ka na. Damihan mo kain. Marami akong sinaing. Papadudot pinangako ko sa sarili ko na ibabalik ko ang mga mabubuting bagay na ginawa at ginagawa sa amin ni Tito Randy. Siya ang inspirasyon ko at kahit na sinabi niya sa akin na sapat na ang makapagtapos ako para matulungan ko ang aming pamilya. Para sa akin ay parte na siya ng pamilyang gusto kong tulungan pagdating ng panahon. Mahal na mahal ko siya na para bang tunay na magulang kahit na hindi pareho ang trato naming magkapatid sa kanya. Hindi kasi close ang kapatid ko kay Tito Randy. Mas close ito kay nanay kaya pati ugali ng nanay namin ay namana na rin niya. May pagkamasungit siya sa amin ang tiyuhin ko, bagay na pareho na lang din naming pinagpapasensyahan noong una dahil bata pa siya.
Pero habang tumatanda ay mas nakita ko na carbon copy talaga siya ni nanay sa pananalita at sa kilos. Kahit na si Tito Randy ang bumubuhay sa amin ng mga panahong yon, malimit pa rin siyang iniinsulto ni nanay, lalo na pag wala siya sa mood. Ako na lang ang nahihiya at nasasaktan kapag lumalabas na parang napakawalang utang na loob ng sarili kong ina. Sinabi na lang ng tiyuhin ko na intindihin ko ang nanay dahil baka may pinagdaraanan ng mga panahong yon. Kaya yun na nga ang ginawa ko, Papa Dudut. Ay, Ate Mirna, lasing ka ba? Hindi nakainom lang. Nakainom lang daw, pero sa itsura mo mukhang nakarami ka. Ay, kalabaw! Nay! Ano po nangyari sa inyo? Nanay mo, hinahalikan yung sahig. Halika, tulungan mo ko para maiupo natin siya sa bangko. Sige po. Bigat mo, te. Ano ka mo? Hindi ako pabigat Sabi ko, bigat mo. O ayan, umupo ka nga muna. Yabang mo naman, porke ikaw nagpapakain sa amin at nagpapaaral sa mga anak ko. Ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong pinagmamayabang. Meron. Kasasabi mo lang na pabigat ako. Nay, hindi po sinabi ni Tito yun. Mas paniniwalaan mo pa yung bakalang yan kesa sa akin na nanay mo? Pati ka naman inire niya na. Sa matres ko ikaw lumabas. Wala namang matres yung bakalang yan. Naku, pagsabihan mo yung nanay mo, Sedi. Kundi mababangasan ko na yan kahit lasing yan. Pasensya na po kayo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Eh, huwag ka nang magtampo. Mabuti pa, manahimik ka na lang kesa magsabi ka ng totoo. Tagal-tagal ko ng bakla, hanggang ngayon issue pa rin sa'yo. Hirap sa'yo. Tagal-tagal mo nang ang bakla na o-offend ka pa. Sinong di ma-offend? Sige nga. Masyado ka lang balat sibuyas. Nay, Tito, wag na po kayo mag-away. Yan kasing nanay mo. Akala mo kung sino magsalita. Pasensya na po ulit. Nay, bakit ba kayo nag-inom? Gusto ko lang naman maglibang-libang. Masama ba yun? Hindi masama kung gusto mo lang maglibang-libang. Pero masama sa atay yung alak na iniinom mo. Baka akala mo hindi namin napapansin na lagi ka nalang umiinom, ate ha? Naano ka ba ng atay ko? Saka doktor ka ba? Para sabihing masama yung pag-inom ko? Hindi, pero yung kakilala ko, kamamatay lang naman sa kanser sa atay dahil dating manginginom yon. Hindi pa ako mamamatay. Masamang damo to. Hala siya. Concern lang naman sa'yo si Tito, kaya kanya pinagsasabihan. Ako rin, concern sa inyo. At ayoko na may mangyaring masama sa inyo. Ayos lang ako, pati yung atay ko. Kaya huwag kayong masyadong pakialamero. Ngayon na nga lang ako nag-i-enjoy kasamang mga kaibigan ko. Kokontrahin nyo pa? Baka nakakalimutan nyo. Hindi ko to nagawa nung araw dahil maaga akong nagtrabaho at pinanganak kita, Sedi. Isisisi mo na naman sa amin yung kaharutan mo. Ay talaga, sinong sisisihin ko kung hindi kayo? Ewan ko sa'yo, ate. Mabuti pa matulog ka na para may masmasan ka. Ayoko matulog! Gusto ko pang uminom! Nasa bahay na po kayo, wala na kayo sa inuman. Basta! Gusto ko pang uminom! Hinahanap pa ng katawan ko ang alak. Mukhang nasiraan na tong nanay mo. Ay, sinabi niyo pa. Papa Dudut, sobrang dismayado na ako sa pinapagawa ng nanay ko sa buhay niya ng mga panahong yon. At napadalas pa nga ang mga pag-inom at paglabas niya kasama ang mga kaibigan niya.
Siyempre hindi namin mapigilang mag-alala sa kanya dahil kilala namin siya na bigay todo sa pag-inom. At ang paulit-ulit niyang kinakatuwiran ay in-enjoy lang naman niya ang mga bagay na hindi niya raw nagawa noong dalaga pa siya. Lagi niyang sinasabi na mas marami pa sana siyang bagay na nagawa kung hindi siya nabuntis sa akin. Siyempre nakaramdam ako ng matinding kalungkutan lalo na at ako na naman ang sinisisi niya kung bakit maaga siyang nagkaroon ng responsibilidad sa buhay. Nandun yung muli akong nalugmok dahil akala ko ay masasanay na lamang ako sa mga panunumbat niya sa akin. Pero laging sinasabi ni Tito Randy na wala akong kasalanan. At kung may dapat sisihin dito ay walang iba kundi ang nanay at ang tatay ko. Sa kabila ng lahat ay hindi ko pa rin mapigilang madismaya sa mismong sarili kong ina, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 4 na taon at nakapagtapos ako sa kurso kong nursing noong 2014. Ginamit ko ang mga nalalabing buwan ng parehong taon na yon para mag-review sa pagkuha ng lisensya. Noong sumunod na taon ay nag-exam ako at nakapasa kaya naging ganap na akong nurse. Nagporsige talaga ako para makapag-apply sa mga ospital dito sa lugar namin. At kahit inabot ng 5 buwan ay nagbunga pa rin naman ang pagsisikap at pagtsatsaga ko. Proud na proud sa akin si Tito Randy dahil natupad na raw ang matagal niyang pangarap para sa akin na makapagtapos ng pag-aaral. Alam niya kasi, Papa Dudut, na mahalaga ang edukasyon. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin hanggang matanim yon sa isip ko. Kaya nakapagtapos ako. Sa pagpapatuloy ng panibago kong pakikipagsapalaran sa buhay bilang empleyado, ay masasabi kong hindi pala ganong kadali ang lahat, Papa Dudut. Lalo na sa propesyon ko bilang isang nurse na hindi na nga kataasan ng sweldo pero doble naman ang pagod. Tapos pag uwi ko sa bahay ay hindi rin ako makapagpahinga dahil sa bunganga ng nanay ko. Ito lang? Ito lang mabibigay mo sa akin? Opo, Nay. Sorry po ah. Yan lang po kasi ang sinweldo ko. Ano mabibili nitong kakarampot na sweldo mo, Aber? Alam mo naman na nagtataasan ng mga bilihin ngayon tapos ito lang ang ibibigay mo sa akin? Alam ko naman po yun. Pero yan lang po kasi talaga yung kabuuan ng sweldo ko eh. Maniwala ako sa'yo. Baka nagsisinungaling ka lang dyan, ha? Baka meron pa dyan. Pinagtataguan mo lang ako. Bakit ko naman po gagawin yun? Baka nagmana ka dun sa ugali ng tsuhin mong bakla. Oh, bakit nasali na naman ang kabaklaan ko dyan, ate? Tito, nandyan po pala kayo. Oo, kagagaling ko lang sa banyo. Tapos narinig ko na agad yung bunganga ng nanay mo. Naghugas ka ba ng kamay mo? Aba, oo naman. Baka nga mas marumi pa yung bibig mo kaysa sa kamay ko eh. Talaga naman? Ano na naman ba kasing problema mo? Bakit pinagagalitan mo na naman si Sedi? Sinong di magagalit? Tignan mo nga kung magkano lang tong sweldo na binigay niyang magaling mong pamangkin sa akin. Oh, bakit di ka nalang magpasalamat na may binigay siya sa'yo? Pasasalamatan mo ba yung kakarampot na yan? Yan na po talaga yung kabuuan ng sweldo ko. Hindi ako naniniwala sa'yo. At bakit hindi ka maniniwala? Siyempre, baka may tinatago pa yung pamangkin mo. Kung meron man, karapatan na niya yun. Dahil pinaghirapan niyang kitain yung sweldo niya. Hirap kaya ng trabaho ni Sedi, tapos napaka-reklamador mo pa. Ako pa talaga ang reklamador? Alangan namang ako, ate. May karapatan naman ako magreklamo kasi ako yung nahihirapang mag-budget. Marami pa tayong pinagkakagastusan. Baka lang akala nyo wala. Alam naman po naming marami. Pero sana maintindihan nyo na hindi naman ganun kalaki yung sweldo ko bilang nurse. Kung bakit kasi yan pa yung kursong kinuha mo noon sa kolehiyo, mababa naman pala magiging sweldo mo. Kahit kailan mahina ka talaga. Ay, Ate Mirna. Parang di ko na nagugustuhan yung tabas ng dila mo sa anak mo, ha? At bakit?
Nakuha mo pa talaga magtanong? Naririnig mo ba yung sarili mo? Oo, palagay mo sa akin, bingi? Hindi, pero sariling anak mo, pinagsasalitaan mo ng ganyan? Kung ikaw kaya pumalit sa posisyon ni Sedi, ikaw mag-nurse doon para malaman mo na hindi madali ginagawa niya. Tapos ikaw pa may ganang magsalita ng ganyan sa anak mo? Wala namang mali sa sinabi ko. Kung nasaktan si Sedi, problema niya na yon. Saka ayaw mo nun, alam niyang pamangkin mo na hindi maganda yung trabaho niya. Nasa kanya na lang yun kung maghahanap siya ng ibang trabaho, yung mas malaki ang sweldo. Mag-abroad ka kaya, Sedi? Po? Doon ka mag-nurse. Huwag dito sa atin. Sigurado tiba-tiba suswelduhin mo doon. Baka nakakalimutan mo nagsisimula pala magtrabaho si Sedi. Hayaan mo muna siya. Huwag kang masyadong madera dyan. Hindi naman tayo nagugutuman eh. May trabaho ako, kaya makakapag-ambag din ako. Pinagmamalaki mo yung trabaho mo, kulang pa yan sa pamamakla mo. Nay, tumigil na nga po kayo. Sumusobra na po kayo eh. At bakit? Totoo naman ang sinabi ko ba? Totoo man o hindi, matuto naman po kayo mahiya kay Tito Randy. Kung makapagsalita kayo sa kanya, parang hindi niya tayo binuhay at sinuportahan ng mahabang panahon na. Ipapaalala ko lang sa inyo na siya ang nagpaaral sa amin ng kapatid ko. Lagi tayong iniisip at inuuna ni Tito. Tapos wala na kayong ibang sinabi sa kanya kundi pang iinsulto at masasakit na salita. Matuto naman po kayong mahiya, Nay. Hindi maganda yung ugali niyo. Papadudot na tameme sina nanay at Tito Randy dahil sa mga sinabi ko. In my defense ay hindi ko na napigilan ang sarili ko dahil matagal ko rin namang kinimkim na huwag masagot ng ganon ng nanay ko. Pero sumobra na siya ng mga panahong yon, Papadudot. Naawa na ako sa tiyuhin ko dahil lagi na lang niyang iniinsulto. At napapagod na rin ako sa tuwing nagtatalo sila na akala mo mga bata pa. Sa kabila ng lahat ay alam ko naman na walang perpektong pamilya. Lahat ay may kapintasan. Lahat may kakulangan. Maswerte na lamang ako dahil may isa akong Tito Randy na handang magtangkol sa akin sa nanay ko. Sa kanya ko naramdaman ang pag-aalaga ng isang magulang na hindi nabigay ng sapat sa akin ng nanay ko dahil na rin sa ugali niya. Kaya nga nakaya kong magpatuloy sa buhay dahil nasa tabi ko ang tiyuhin ko. Malaki po ang utang na loob ko kay Tito Randy dahil pinalakas niya ang loob ko sa mga panahon na nalulugmok ako. Pero habang nagtatagal ako sa trabaho, unti-unti kong na-realize na siguro'y tama nga si nanay. Mas may future ako kung sa ibang bansa ako magtatrabaho. Pero hindi pa ako desidido na mga panahong yon dahil nga natatakot pa rin ako sa mga posibleng mangyari, Papadudot. Marami akong what if sa buhay. What if mabigo ako sa pag-iibang bansa ko? What if may mangyari sa akin doon habang malayo sa pamilya ko, vice versa? Lahat ng yon ay kinuwento ko kay Tito at pinayuhan niya ako na nagpalakas ng loob ko. Sa huli, tinulungan niya rin akong mag-asikaso ng requirements para makalipad ako papunta ng London. Kaya lang noong sumunod na taong 2017 ay na-stroke ang pinakamamahal kong tiyuhin, Papadudot. Kumusta na yung pag-aasikaso mo ng requirements? Okay naman po pero parang ayoko na pong umalis. Ha? Bakit naman? Gusto ko kayong alagaan eh. Paano ko yun magagawa kung aalis ako? Pero sayang naman yung oportunidad. Ayos lang naman ako. Kalahati lang naman ng katawan ko yung paralisado. Tingnan mo, nakakapagsalita pa ako. Nagagalaw ko pa yung kaliwa kong kamay.
Oo nga po, pero ayoko pa rin. Gusto ko kayong alagaan katulad ng pag-aalaga niyo sa akin nung bata ako. Sa totoo lang, ayaw din naman talaga kitang umalis. Baka pag wala ka na rito, mas mahirapan ako. Alam mo namang hindi ko mahinga ng tulong ang nanay at kapatid mo, di ba? Kaya nga po mas lalo ko kayong ayaw iwanan. Ngayon pa na may sakit kayo. Pero baka magalit sa'yo yung nanay mo. Gustong gusto pa naman nun na mag-abroad ka. Kakausapin ko na lang po si nanay. Tsaka kung tutuusin, may maayos naman akong trabaho dito sa atin eh. Pagtsatsagaan ko na lang po muna yon, tapos maghahanap na lang ako ng sideline. Kakayanin mo ba? Umaabot nga ng 12 oras yung duty mo sa ospital. Minsan, lagpas pa, kaya wala ka ng maayos na tulog. Ayos lang naman po ako. Alagaan mo pa rin ang sarili mo. Mahirap na yung ikaw ang sunod na magkasakit. Paano kita maaalagaan? Baldado na ako. Huwag niyo na pong alalahanin ang bagay na yun. Malaki na po ako. Kayang-kaya ko na po ang sarili ko. Sa ngayon, importante po na magpalakas kayo. Hindi ako sanay na makita kayong ganyan eh. Hindi rin naman ako sanay na nakaratay lang sa higaan. Kaso, anong magagawa ko? Ay, natatakot ako na baka hanggang dito na lang yung buhay ko. Ayoko pang mamatay. Hindi pa po kayo mamamatay. Sana nga, ganun lang kadali sabihin yun. Pero, nararamdaman kong nangihina na yung katawan ko. Natatakot ako na baka isang araw hindi na ako magising pag natulog ako. Hindi po mangyayari yan. Gabi-gabi kong pinagdarasal na sana gumaling na kayo. Ayoko pa kayo mawala kaya sana lumaban pa po kayo. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako madaling sumuko Saka gusto ko pa kayong makasama hanggang pagtanda ko. Ikaw, yung kapatid mo, saka yung nanay nyo na kahit lagi kaming nag-aaway, mahal na mahal ko pa rin. Siyempre, kapatid ko yun Mahal na mahal din po namin kayo, Tito. Salamat kung ganun. Ay, na-realize ko na napakaswerte ko dahil kahit di ako biniyayaan ng sariling anak, meron naman akong mabait na pamangkin sa katauhan mo, Sedi. Sana huwag kang magbago ng ugali kahit na lumipas ang mahabang panahon at hindi mo na ako kasama. Opo, tatandaan ko po yung sinabi nyo. Pero sana, kahit na lumipas ang mahabang panahon, kasama pa rin namin kayo. Gusto ko rin naman yan. Kaso, hindi ko hawak ang buhay ko. Pero, ayoko naman malungkot kayo. Lalong-lalo ka na. Sakaling mangyari yung di natin inaasahan. Gusto ko magpatuloy ka pa rin sa buhay. Tuparin mo pa rin yung pangarap mo. Mas magiging masaya ako pag ginawa mo yun. Kaya mangako ka. Mangako ka sa akin. Pangako po, gagawin ko lahat ng mga sinabi nyo. Mabuti kung ganun. Lagi mong tandaan na pinagmamalaki kita, Sedi. Papadudot noong taong ding yon ay nagsuffer sa pangalawang stroke niya si Tito Randy. Doon na nga siya tuluyang naging lantang gulay at isang gabi makalipas ang 2 linggo. Mula nang ma-stroke siya ulit ay hindi na nagising pa mula sa pagkakatulog ang pinakamamahal kong tiyuhin. Ang sakit. Sobrang sakit na iwanan niya dahil pakiramdam ko ay napakabilis ng mga pangyayari. Yun bang tipong hindi ko pa na ibabalik sa kanyang lahat ng mga magagandang bagay na ginawa niya sa akin at sa pamilya namin. Tapos ay binawi agad siya sa amin. Ang unfair lang, Papadudot.
Sa kabila ng lahat ay lagi ko na lang iniisip ang mga masasaya at mabubuting bagay at sitwasyon. Nakasama ko ang tito ko noong nabubuhay pa lamang siya. Pag ginagawa ko yon ay nagkakaroon ako ng lakas para makapagpatuloy. Kaya nga noong sumunod na taon ng 2018 ay tinuloy ko ang plano kong pagpunta sa London para mag-OFW. Mahal na mahal ko ang Tito Randy ko, Papa Dudut, at alam ko na kung saan man siya naroroon ngayon ay pinagmamalaki niya ako tulad ng palagi niyang sinasabi sa akin. Malungkot na maaga siyang kinuha sa piling namin pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon sa ilang taon na ibinigay niya para makasama namin ang pinakamamahal kong tito. Hinding-hindi ko siya makakalimutan at palagi siyang laman ng puso ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong istasyon. Malaking bagay po sa akin na mapakinggan sa Barangay Love Stories ang sarili kong storya. God bless po and more power sa inyo dyan sa Pilipinas. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Sedi. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap magkaroon ng taong tatawagin kang baby. Isang taong araw-araw na babati sa iyo ng good morning at good night. Nauuso ngayon ang ganitong setup, yung sweet kayo sa isa't isa pero ang totoo ay wala namang kayo. Ikaw kapuso, kakayanin mo bang magmahal ng isang tao kahit na ang relasyon ninyo ay wala namang label? Love is in the air. Ika nga ng dating kasabihan. Pero sa panahon ngayon ay hindi lang sa paligid nahahanap ang pag-ibig. Dahil karamihan ng relasyon ngayon ay nabubuo online. Katulad na lamang ng nangyari sa letter sender natin ngayong araw na si Miko, na nahulog ang loob sa isang dalagang nakilala lamang niya sa social media. Magkalayo man ang kanilang distansya ay nanatiling buo at tapat ang pagmamahal niya sa kanyang iniibig kahit na wala namang silang label. Ano kaya ang kahinatnan ng pagsasakripisyo ni Miko sa ngalan ng pag-ibig? Sila ba ng kanyang minamahal ang endgame o mauuwi lang ba ang puso niya sa pagiging broken? Yan ang inyong pakaabangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo, Papa Dudut. Ako po si Miko, 25 years old at nagtatrabaho bilang crew sa isang kilalang fast food chain dito sa Laguna. Naisipan kong magpadala ng sulat sa inyo, Papa Dudut, para i-share ang love story ko na nabuo nito lamang nakaraang taon na siyang naging highlight ng 2021 ko. Alam naman po natin na simula ng nagka-pandemic ay marami na sa atin ang nababad sa social media upang dito maghanap ng pagpapalipasan ng oras. At dahil nga rito ay marami tayong nakilala na mga bagong tao. Mga taong naging kaibigan at mga taong naging kaibigan. Kaya nga po nauso ang salitang trial card dahil ginamit itong term para sa mga relasyong buwan lang ang itinatagal.
Ang sabi nga nila kapag bigla na lang nagsawa sa iyo ang partner mo, ang ibig sabihin nito ay expired na ang trial card ninyo at kailangan na namang humanap ng bago. Isa po ako sa mga minala sa pag-ibig at nakaranas din ng magkaroon ng ka-trial card, Papa Dudut. Taong 2020 noon at kasagsagan pa ng lockdown. Karamihan ng kainan ay nagsara at yung iba naman ay nagbawas ng empleyado. Kasama po ako sa mga nawala noon ng trabaho. Wala akong ibang choice kundi ang pumirme sa bahay dahil sa biglaang pagdami ng COVID-19 cases sa lugar namin. Ang Facebook ang naging katuwang ko sa bahay upang malabanan ang pagkaburyo. Sa halos araw-araw na pagsilip ko sa nasabing app ay dito ko po nakilala si Kiana. Matagal ko ng friend sa Facebook si Kiana, Papa Dudut. Hindi kami personal na magkakilala pero magkaibigan kami sa social media. Sa katunayan nga ay hindi ko na maalala kung sino ba sa amin ang nag-add sa isa't isa. Nang minsang mag-heart react siya sa my day ko ay ginamit ko na ang pagkakataong yon para i-message siya. Agaw pansin kasi ang profile picture noon ni Kiana na nakasuot ng bikini sa harap ng papalubog na araw. Agad siyang nag-reply sa hi ko at doon ay nagsimula ang aming kwento. Umabot ng mahigit 1 buwan ang pag-uusap namin sa social media, Papa Dudut, hanggang sa hindi ko na namamalayang nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. Inamin ko kay Kiana ang nararamdaman ko at nagulat ako nang umamin din siya na may gusto rin siya sa akin. Nanligaw ako sa kanya at matapos ang 3 linggong panliligaw ay natanggap ko rin ang matamis niyang oo. Dahil bawal pa ang lumabas noon, ang bawat interaction namin ni Kiana ay sa pamamagitan ng video chat lang. Sa katunayan nga po ay sa video chat din ginawa ang aming first date noong nag-celebrate kami ng aming first monthsary. Hello? Nakikita mo na ba ako? Ha? Sorry, medyo naglalag ka. Hindi kita marinig. Ay, hindi ba? Ba't ang hina yata ng signal ngayon? Sandali lang ha, hanap lang ako ng pwesto. Oo ngayon, dinig na ba? Hello? Ayan, okay na. Medyo against the light pero okay na. Wow, ang ganda naman ng kadate ko. Ano ka ba? Ako lang to. Nasaan ka banda? Ba't parang nasa labas ka? Nandito ako sa veranda ng bahay. Di ba mas maganda yung view? Kita yung stars sa langit. Mas romantic. Maganda nga. Pero mas maganda ka. Ako, dito lang sa kwarto ko. Nakadata lang kasi ako eh. Tsaka mas malakas ang sagap ng signal dito. So ano namang dinala mo sa first date natin? Yung pagkain ba? Magtatabi sana ako ng ulam namin kanina. Kaso naubusan ako kaya bumili na lang ako sa labas. Hulaan mo kung ano. Ano ba? Wala akong maisip eh. Wala bang clue dyan? Paborito kong pagkain na kinakain sa labas. Lahat naman yata ng klase ng pagkain kinakain mo eh. Chicken ba? Pwede. Malapit na. Sirit na. Sabihin mo na lang. Barbecued chicken intestine. Ha? Isaw! O ito, tinan mo. Meron din akong barbecued pig intestine. Sa Tagalog, inihaw na isaw ng baboy. Sinamahan ko na rin ng chicken skin tsaka madaming sauce. O di ba, sarap? Ikaw talaga. Isaw lang pala, umi-English ka pa. Ang dami mong alam. Eh ikaw, anong niluto mong pagkain? Hindi rin ako nagluto actually. Nagpa-deliver na lang ako. Carbonara, Caesar salad, tapos iced tea. Sarap naman. Bigla kasi akong nag-crave ng pasta eh. Ewan ko ba? Pasensya ka na ha. Hindi kita mailabas sa first monthsary natin. Ang higpit kasi ngayon eh. May barikada nga dito sa barangay namin para wala talaga makalabas. Mabuti na lang kamo, kapitbahay lang namin yung nag-iihaw. Hindi na kailangan lumayo. Pasa-pasa na lang sa bakod yung pagkain at abot-abot na lang yung bayad. Madami kasing nagkakahawaan ngayon eh. Ang kulit kasi nung iba,
Hindi naman natin sila masisisi kasi kailangan din nilang kumayod. Ako nga lumabas din ako kanina. Nagsimula na ako maghanap ng bagong trabaho. Kailangan na kasi. Nag-send ka na ng resume mo? Saan mo pala planong mag-work? Kahit saan. Halos lahat yata ng fast food at restaurant na malapit dito sa amin na bukas pa. Pinasahan ko na ng resume. Kahit taga-deliver, ayos na. Kahit nga taga-hugas ng plato, papatusin ko na rin eh. Mabuti na lang sa akin pinangalan yung quarantine pass namin dito sa bahay para makalabas-labas ako. Siguro bukas magja-job hunting ako ulit. Ang malas talaga ng 2020, no? Ang saya nga namin nung biglang nagsuspend ang klase for 2 weeks eh. Pero hindi ko ini-expect na aabot pala hanggang 6 months tong pandemic. Hindi nga maganda ang taon na to para sa lahat. Pero kung iisipin mo, may mga magagandang bagay pa rin namang nangyari. Tulad mo, nakilala kita. Well, totoo naman. Actually, sobrang hirap ng setup naming estudyante ngayon sa online class. Sobrang nakaka-drain. Pero dahil sa'yo, nababawasan ang stress ko. Kaya thankful ako na nakilala kita ngayong pandemic. Nakakatuwa naman na ako ang stress reliever mo. Basta i-promise mo sa akin na walang magbabago ha. May pandemic man o kahit na matapos ang pandemic. Oo naman. Pangako ko sa'yo, ikaw lang hanggang sa dulo. Hindi ako magbabago. Kung may magbago man, para sa mas nakakabuti yun. Promise? Promise! Cross my heart! Ang nagustuhan ko kay Kiana Papadudut ay hindi siya snob. Mabilis kaming nagkagaanan ng loob sa chat dahil marami kaming nakakapares. Mahilig siya sa PBA. Gustong gusto rin niyang manood ng mga action movies at higit sa lahat ay paborito niya ang fast food chain kung saan ako dating nagtatrabaho. Minsan wala nang sense sa mga topic na sinisimulan ko ay game na game pa rin siyang makipag-usap sa akin. May pagkakataon nga na napag-usapan namin kung alin ba ang nauna, itlog ba o manok. Sinasabayan niya ako ng puyatan kahit na may maaga siyang klase kinaumagahan. 21 years old pa lamang kasi si Kiana noon, Papadudut. Kumukuha siya noon ng Business Administration major in Human Rights Resource Management. Sa Sampaloc siya nakatira at malayong malayo mula sa akin. Pero sa kabila ng distansya naming dalawa ay nananatiling matatag ang relasyon namin. Ang isang buwan ay naging 2 hanggang sa umabot kami sa aming 3rd monthsary. Sa loob ng 3 buwan na yon ay naging mas malalim pa ang ugnayan naming dalawa. Oras-oras noon kung mag-update kami sa isa't isa. Gabi-gabi rin kaming magka-video call at sa totoo niyan ay sabay pa kaming matulog habang naka-on cam. Ito na lang ang tanging nagagawa naming pareho bilang magjowa na napagkaitang magkita sa personal dahil sa pandemya. Pero sabi nga ng iba, ang bawat kwento ay may katapusan. Ang dating araw-araw na usapan sa chat ay biglang lumamlam. Ang mga mabibilis na reply ay inabot na ng 5 oras at ang tawag na agad na sinasagot ay biglang iniiwasan. Ang mga good morning at good night ay malimit ko na lamang matanggap. Kung hindi ako magchat-chat o tatawag kay Kiana ay hindi niya ako kakausapin. Napansin kong may mali pero natakot akong harapin ito, Papadudut. Hanggang sa isang araw ay hindi na niya binabasa ang mga messages ko. Hindi na niya tinatanggap ang mga tawag ko. Hindi na niya ako pinapansin. Bigla na lamang niya akong blinak sa lahat ng aking social media accounts. At sa isang iglap ay iniwanan niya ako sa ere nang walang paliwanag. Oh, Insan! Dami namang alak niyan. Anong meron? Wala. May liquor ban ngayon ah. Saan mo nakuha yan? Doon, kay Aling Mirna. Bebentahan ka ng alak nun, basta wag mo lang ipagkakalat. Ah, kaya naman pala naka-backpack ka eh. Iba rin, brainy ah. Ganyan lang ang diskarte dyan para makapuslit ng alak. Yun nga lang, doble ang presyo. Siyempre, in demand eh, kaya magmamahal talaga. Eh bakit ka ba maglalasing? May problema ba? Sige na,
Sabihin mo na sa akin, ito naman, parang hindi mo ako pinsan. Broken hearted ka ba? Gusto mo lang uminom eh. Siyempre kasama na yun. Bakit? Di mo ba ako aayaing uminom? Huwag mong suluhin yung alak, insan. Ambunan mo naman tong lalangunang kong tuyot. Pero seryoso nga, anong meron? Nabanggit ko naman sa'yo dati yung tungkol sa kausap ko sa Facebook, di ba? Oo, yung bang Kena? Hindi ko na maalala yung pangalan eh. Kiana, Yun! Kiana nga! O tapos ano nangyari? Buksan ko na to isang bote ayun, niligawan ko siya. Naging kami naman pero ewan ko ba, hindi ko alam kung ano nangyari eh. Bigla na lang siyang nawala. Hindi na niya pinapansin yung mga message ko sa kanya. Hindi na siya sumasagot sa mga tawag. Baka naman busy. Sabi mo estudyante pa lang siya, di ba? 3 weeks? Ganon siya ka-busy? Alam mo kung anong masakit? Nakikita ko naman siyang online pero ni ayaw man lang niya basahin yung message ko. May time siyang mag-my day pero walang time mag-reply? Patay tayo dyan, insan. Minulto ka. Anong minulto? Ginost ka. Ganun lang kasimple yun. Di na nagre-reply? Di na nagsisin? Ayaw sumagot ng tawag? Nag-ghost ka nga. Pero bakit naman ganon? Sana naman sinabihan man lang niya ako na ayaw na niya. Ano yun? Lumabas na lang siya ng buhay ko na hindi man lang sinara yung pinto? Minsan kasi may mga taong ayaw sa confrontation eh. Ang pinaka-best option sa kanila ay yung umalis na lang bigla. Walang paalam, walang explanation. Parang yung nanay ko. Pinatulog ako tapos kinaumagahan, nasa Saudi na pala siya. 15 years nang nakalipas, hindi ko pa rin siya nakikita hanggang ngayon. Napaka-unfair naman nun. Anong tingin niya sa akin? Laruan na kapag napagsawaan na, bigla na lang iiwan at maghahanap ng bago? Parang ganun na nga. Pampalipas oras ka lang siguro para sa kanya. Sana hindi ko na lang siya nakilala kung ganun lang din ang gagawin niya. Hindi dapat ganyan ang mindset mo, insan. Dapat ang sabihin mo, salamat na lang at hindi kayo nagkatuluyan kasi hindi niya deserve ang lalaking tulad mo na seryoso magmahal. Hindi niya alam na isang mabait, masipag at loyal na lalaki ang pinakawalan niya. Alam mo, sabi nga nila, 2 klase ng tao raw ang makikilala natin dito sa mundo. Una, mga taong dadaan lang sa buhay natin para magbigay ng lesson. Yung pangalawa naman, mga taong mananatili at makakasama natin sa buhay hanggang sa dulo. Si Kiana. Kiana pala. Siguro kasama siya sa grupo na dadaan lang talaga sa buhay mo para magbigay ng aral. Hindi siya inilaan sa'yo para magstay. Ano namang aral ang iniwan niya sa akin? Malay ko ba sa'yo kung anong natutunan mo sa kanya? Siguro huwag ka masyado maging marupok. Iba kasi ang mahal sa gusto. Si Kiana, gusto mo lang siya, hindi mo siya mahal. Alam mo kung bakit? Kasi nasanay ka lang na nandyan siya palagi, nasanay kang kausap siya, nasanay kang maging masaya kasama siya kaya nung nawala siya, masakit. Hindi mo kaya. Pero ang totoo, na-miss mo lang yung presensya niya. Gets? Ang love kasi, hindi yan biglaan dumarating. May proseso yan eh. Nabubuo ang love sa tagal ng panahon. Yang nararamdaman mo ngayon, infatuation lang yan, hindi pa love. Gaano na ba kayo katagal magkakilala? Nasa 5 buwan na. 5? Susme. Maniwala ka sa akin, insan, makakapag-move on ka rin mula sa Kiana na yan. 5 buwan pa lang pala eh. Ipasa mo nga yun sa pangbote. Mahaba-habang usapan pa to. Papadudot sa unang linggo simula nung iwanan ako ni Kiana siguro ang pinakamasakit ng mga araw sa buhay ko. Wala akong ganang kumain, hirap akong makatulog at buong araw akong nakahiga. Ni hindi ko noon pinapansin ang mga text at chat ng mga kaibigan at pamilya ko. Para bang bigla na lamang akong nawala ng gana sa buhay nang iwan ako ni Kiana. Ang masakit dito ay hindi man lang niya sinabi sa akin ang rason kung bakit niya ako iniwanan. May kasalanan ba ako? Hindi na ba niya ako mahal? May bago na ba siyang gusto? Maraming katanungan sa isipan ko ang tumatakbo na tanging si Kiana lamang ang makasasagot.
Sa mga sumunod pang linggo ay mas naging desperado akong kontakin si Kiana. Ang ginawa ko ay chinat ko ang mga kaibigan niya, maging ang nanay niya upang kumustahin si Kiana. Gusto ko lang ng kasagutan para matahimik na ang puso't isipan ko. Hanggang sa isang mahabang message ang natanggap ko sa nanay niya na si Kiana mismo ang nagsulat. Ayon sa kanya ay iniwanan daw niya ako dahil nagkabalikan na raw sila ng ex-boyfriend niya. Dobleng sakit ang naramdaman ko noong malaman ko ang katotohanan. Papadudod, sana ay hindi na lamang ako nagtanong dahil hindi ko rin lang pala kinaya ang natanggap kong sagot. Inakala ko noon na kapag nalaman ko na ang rason kung bakit niya ako iniwan ay may pagkakataon pa ako para ayusin yon. Pero sa naging sagot ni Kiana ay para bang pinagsarhan na niya ako ng pinto. Wala na akong magagawa, Papadudod, kundi ang mag-move on at tanggapin ang katotohanan. November noong iniwan ako ni Kiana, lumipas ang 2 buwan ay may mga pagkakataon noon na akala ko ay okay na ako, pero tuwing dumarating ang araw ng mansari namin o tuwing sumasapit ang oras ng 12:00 ng hating gabi, hanggang 3:00 ng madaling araw ay muling bumabalik ang sakit. Muli kong naaalala si Kiana at ang mga masasayang alaala namin. Dahil hirap mag-move on ay nagsuggest ang pinsan kong si Laika na mag-download ng dating app. Sinubukan kong gawin ang suhestyon niya at doon na po pumasok sa buhay ko si Celine. Papadudod, si Celine ang unang nag-chat sa akin. February 3, 2021 ay tandang-tanda ko pa ang petsa noong una kaming nagkakilala. Nagtanong siya kung anong pelikula ang paborito kong panoorin, na kung ako ang tatanungin ay kakaibang bungad para sa isang usapan at malayo sa tipikal na hi, hello at kumusta. Mahilig ako sa mga pelikulang maaksyon. Lumaki ako sa mga pelikula ng mga kilalang action stars dito sa Pilipinas. Malayong malayo naman sa mga tipo ng pelikulang pinapanood ni Celine na tragic love stories. Ganon pa man ay inabot kami noon ng mahigit 1 oras na ang topic ay puro tungkol sa pelikula. Mula sa usapang pelikula ay napunta ang kwentuhan namin sa mga personal naming buhay. Pareho kaming nasa dating app pero wala kaming plano noon na maghanap ng karelasyon ng mga panahong yon. Pareho lang namin itong ginagamit bilang pamatay oras at pansamantalang takasan ng sakit ng realidad. Papadudot, katulad ko ay heartbroken din noon si Celine. Kakabreak lang nila ng boyfriend niya for 5 years. Ang kwento niya sa akin ay paulit-ulit daw siyang nagpapakabulag dahil sa pag-ibig. Na kahit na ilang beses na siyang niloko ng kanyang nobyo, ay palagi pa rin niya itong binibigyan ng pagkakataon. Hanggang sa dumating na lamang si Celine sa puntong sawa na siya sa paulit-ulit na sakit na pinaparamdam sa kanya ng ex-boyfriend niya. Kaya naisipan niya na hiwalayan na lamang ito kahit na ayaw pang bumitaw noon ng puso niya. Matapos magpalitan ng kanya-kanyang heartbreaks ay pinagpatuloy namin ang usapan namin ni Celine sa personal naming social media accounts. Umabot ng 3 buwan ang pagiging online friends namin hanggang sa hindi ko na namamalayang nakapag-move on na pala ako mula kay Kiana. At kasabay nito ay dahan-dahan na ring nabubuo ang feelings ko para kay Celine. Hello, Celine. Napatawag ka. Sorry, hindi ko nasagot yung call mo kanina. Nirisket kasi ng prof namin yung klase namin eh. Kaya nasa klase ako nung tumawag ka. Ah, ganun ba? Pasensya kung naabala kita. Hindi naman. Pero bakit napatawag ka kanina? Ah, wala naman. Gusto lang sana kitang kumustahin. Okay naman ako. Katatapos lang ng class namin. Ayaw mo bang mag-open cam para naman makita ko yung maganda mong muka? Ikaw talaga? Wait lang, lipat lang ako sa laptop ko. Sige lang.
kausap ko? Ang ganda naman masyado. Ikaw talaga sobrang bolero mo. Pa-humble ka pa. Totoo namang maganda ka eh. Pero ayos na rin yung humble. Kaya kita nagustuhan dahil sa pagiging humble mo eh. Ha? Anong ha? Ano ulit yung sinabi mo? Meron ba? Yung last na sinabi mo. Ah, wala yon. Gusto mo ko? Tama ba yung narinig ko? Wag ka sanang mau-awkward sa sasabihin ko, Celine ha, pero ayun nga, parang napafall na yata ako sa'yo. Totoo ba? Oo eh. Pero wag mo nang isipin yun. Okay lang naman sa akin kahit maging friends lang tayo eh. Alam mo, alam kong nasabi ko nung unang pag-uusap natin na hindi ako naghahanap ng anything romantic nung nagkakilala tayo sa dating app. Pero sa paglipas ng mga araw parang ako rin, nagugustuhan na rin kita. Talaga? Gusto mo rin ako? Oo. So, pwede na ba natin gawing next level yung pagkakaibigan natin? Sige, subukan natin, Miko. Ay, thank you! Salamat binigyan mo ako ng chance! Thank you rin at dumating ka sa parte ng buhay ko kung kailan kailangan ko na makakausap at masasandalan. Mabait ka, Miko. Gentleman. Kaya siguro gumaan ang loob ko sa'yo kaagad kahit na hindi pa tayo nagmi-meet in person. Pero may favor sana ako sa'yo. Ano yun? Kahit ano gagawin ko. Pwede bang wag nating madaliin? Alam mo naman yung Pasko with my ex-boyfriend, di ba? Gusto ko lang muna i-enjoy kung anong meron tayo ngayon. Dahan-dahan lang tayo. Let's just go with the flow. Hindi ka naman nagmamadali, di ba? Hindi naman. Kung yan ang gusto mo, sige, walang problema. Promise, hindi kita mamadaliin, hindi kita ipipressure. Salamat sa pag-intindi. O sige na, prep pa ako sa next class ko. May klase pa ako mamayang 1:00. Sige po, study well. Bye-bye! Bye! Papadudot malaki ang naitulong ni Celine upang makalimutan ko na si Kiana. Kung noon ay palaging sumasagi sa isipan ko si Kiana, noong nakilala ko si Celine, ay sa kanya na napunta ang buong atensyon ko, Papadudot. Gabi-gabi bago matulog at araw-araw pagkagising ay palagi akong nakaabang sa mga messages niya. Sa totoo lang ay parehong walang kaso sa amin kung matagal kaming mag-reply sa messages ng isa't isa. Alam kasi naming dalawa na may kanya-kanya rin kaming buhay sa labas ng social media. Kakahanap ko lang noon ng trabaho bilang server sa isang bagong bukas na restaurant. Malapit sa amin samantalang busy naman si Celine sa pag-aaral niya bilang isang engineering student. Total opposite kami na maituturing ni Celine, Papadudot. Hindi siya yung tipo ng tao na nagsisimula ng usapan. May pagkamahiyain kasi siya at kalimitan ako ang nagbubuhat ng usapan tuwing nagchat-chat kami at magka-video call. Introvert siya, Papadudot. Samantalang ako ay extrovert kaya ayos lang sa akin na ako ang nag-initiate ng usapan. Sa kabila ng pagiging tahimik ay mabait naman si Celine. Mas bata siya ng 2 taon kesa sa akin pero sobrang mature na ang pag-iisip nito para sa isang 23 years old. Railway engineering ang kinukuhang kurso ni Celine, Papadudot. Hindi man niya sabihin sa akin pero pansin ko ang pagkakaroon niya ng marangyang buhay, Papadudot. Rich kid siya kumbaga. Tuwing nagvi-video call kami ay mahahalata mo na sa background niya kung gaano kalawak ang kwarto nito na may sariling study table at PC setup. Wala akong naririnig na hangin mula sa electric fan tuwing magkausap kami dahil naka-aircon siya. At may sarili din siyang LED lights. Pero kahit na ganoon ay hindi naging hadlang sa kanya ang pagkakaroon ko ng hindi gaanong kagandang buhay. Tinanggap niya ang imperfections ko at ang iba pang kaibahan namin sa buhay. Kaya naman sobrang saya ko nang malaman ko mula mismo kay Celine na interesado siya sa isang katulad ko. Tulad ko na mahirap lang. Hindi kagwapuhan at mas maliit pa
ang monthly income kesa sa monthly allowance na natatanggap niya. Oh, ayan. Uy! Ano yan? Akin ba yan? Merienda muna tayo. Isaw tsaka Betamax. Wow naman! Salamat, Insan ha! Anong meron? Birthday mo ba? Wala namang espesyal na okasyon. Gusto ko lang man libre. Ibang klase mga ngitian mo ngayon Yang tataa! Sa atin lang to ha. Pero may bago na ako nakilala online. Bagong ano? Bagong chikakas? Girlfriend mo na? Hindi pa girlfriend. Siguro MU? Ay nako! Ayan na naman tayo Hindi ka pa natuto kay Kiana? Siguro nga hindi talaga para sa akin si Kiana. Tanggap ko na yon. Pero ito ngayon, Insan, sure na ako. Ibang-iba siya kay Kiana. At ang isa pa, naging magkaibigan muna kami bago nagkaroon ng something. Hindi ba mas maganda yon? Hindi namin intensyon na maging kami pero na-fall kami sa isa't isa. Anong pangalan? Celine. Celine? Nangangamoy. Layuan mo anak ko, kapalit ng 1 milyon yun Mayaman ba? Oo, may kaya sila. Maganda bahay nila tsaka maganda rin siya magsuot ng damit kahit nakapambahay lang. Pero hindi tulad ng iniisip mo si Celine. Hindi siya ganong klaseng tao. Hindi siya judgmental. Nag-aaral pa pero mature na ako mag-isip. Nag-aaral pa? Ikaw talaga, Insan? Tirador ka ng mga estudyante. Uy, 23 na siya Second course niya na tong engineering na kinukuha niya ngayon. Gano'n na kayo katagal magkakilala? 3 months. 3 months lang tapos sasabihin mong in love ka na? 3 months na kami magkaibigan. Pero ngayon pala magsisimula yung romantic relationship namin. So iba ang atake mo ngayon kumpara sa inyo ni Kiana dati. Wag mo na siyang i-compare kay Kiana. Naka-move on na ako sa kanya tsaka isa pa, magkalayo sila ng level. Hindi siya pa bebe, tsaka palaging straight to the point kung magsalita si Celine. Hindi siya paligoy-ligoy kasi nga hindi siya mahilig sa mga small talk. Di congrats na lang sa'yo. Ano pa bang sasabihin ko kung hindi? Sana all! Basta kung saan ka masaya at lagi mo ako nililibre tuwing masaya ka, dun din ako. Apir tayo dyan! Pero advice ko lang yung mga MU na yan, hindi ko alam kung ano bang tawag dyan, kung getting to know stage pa ba o kung ligawan na. Basta ang klaro pa ngayon, wala pa kayong label. Wala pa, di ba? Oo, wala pa. Wala pang label. In short, wala pa kayong commitment sa isa't isa. So ang advice ko sa'yo, huwag mong paikutin ang buong mundo mo sa kanya. Gustuhin mo siya o mahalin mo siya the same way kung paano kanya itrato. Huwag mo siyang bigyan ng sobra kasi masasayang lang yon. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi pag binigay mo lahat sa kanya at bigla siyang umalis sa buhay mo katulad ng ginawa sa'yo ni Kiana, walang matitira sa'yo. Ending, magkukulong ka na naman. Magtatago na naman sa mga tao. Mag-isa ka na naman nabubuo sa sarili mo. Magtiwala ka sa akin, Insan. Hindi na mauulit yon. Alam ko nang ginagawa ko ngayon. Hindi naman kami nagmamadali ni Celine Hinahayaan lang muna namin kung anong meron kami ngayon para kapag dumating yung time na pareho na kaming ready, at least ibig sabihin nun sure na talaga kami sa isa't isa. Basta, wag masyadong ma-attach ha? Para sa ganun, hindi masyadong masakit kapag may nangyaring unexpected. Opo, masusunod po kamahalan. Ay nako, kapag ikaw nakakita ko naglalasing na naman mag-isa, kokonyatan talaga kita. Amin na nga yung isang isaw, nagutom ako dahil sa'yo Tama naman po ang punto ni Laika Papadudut. Ganon kasi ang ginagawa ko noon kay Kiana. Ibinigay ko ang lahat sa kanya at hindi ako nagtira para sa sarili ko. Ganon naman talaga kapag umiibig, hindi ba? Lahat ng kaya mong ibigay ay ibibigay mo sa taong mahal mo. Yun nga lang, sa maling tao ko pala inilaan ang puso ko. Siguro yun yung sinasabi ni Laika na aral na natutunan ko sa pagdaan ni Kiana sa buhay ko. Ang matutong mahalin ang sarili habang nagmamahal ng ibang tao. Masasabi kong healthy ang naging relasyon namin ni Celine Papadudut. Kahit na wala kaming label, hindi kami nagpupuyatan o sabay na natutulog habang magka-video call.
Pareho din kasi kaming maagang nagigising. Ako para sa trabaho ko at siya naman ay para sa klase niya. Hindi ko rin ipinagpapalit ang oras ng pagkain at oras ng trabaho para lamang makausap siya. Kumbaga ay meron kaming sariling oras para sa isa't isa at may sarili rin kaming oras para sa personal naming buhay at mas nakakagaan ng loob ang ganong tipo ng koneksyon. Kahit na nasa Laguna ako at nasa Antipolo naman siya ay buo ang tiwala namin sa isa't isa. Umabot ng 5 buwan na no-label relationship namin ni Celine. Nang mga panahong yon ay medyo bumababa na ang kaso ng COVID sa Pilipinas kaya naman hindi na gaanong mahigpit ang mga otoridad pagdating sa pamamasyal at paglabas ng bahay. Doon ay nakapag-decide kami ni Celine na magkita sa unang pagkakataon. Nagplano kaming magkita sa araw ng kanyang birthday, November saktong 1 taon, mula nang iniwanan ako ni Kiana. Papadudot sobrang excited ko noon para sa nakatakdang pagkikita namin ni Celine. Parang akong batang minamarkahan pa ang kalendaryo at binibilang ang mga araw bago ang aming meet-up. Pagdating ng November ay araw mismo ng kaarawan ni Celine ay nagkita kaming dalawa sa isang mall sa Pasay. Mas maliit siya kesa sa inaasahan ko pero wala itong kaso sa akin dahil cute pa rin naman siyang tignan. Bumagay nga ang height niya sa height ko dahil 5'9" naman ako. Ibang iba si Celine sa chat at video calls kumpara sa personal. Tahimik pa rin naman siya at malimit lang magsalita pero clingy siya in person. Nabanggit na niya dati na physical touch daw ang love language niya. Nung unang ang tagpo ng aming mata ay siya mismo ang unang yumakap sa akin. Hindi sa salita nang galing ang pagpapakita niya ng pagmamahal kundi sa gawa. Mahilig siya sa holding hands. Nangangagat pa nga kapag nakikipagkulitan siya sa akin. Sa first date namin habang namamasyal ay nakaakap siya sa braso ko. Ang araw na yon, papadudot, ay para bang magjowa na ang turingan namin sa isa't isa. Hindi naging awkward ang meetup namin kahit na kung tutuusin ay first time lang naming magkita. Para bang matagal na kaming magkakilala. Papadudot, wala akong ibang ginawa ng araw na yon kundi ang i-enjoy ang oras na inilaan sa akin ni Celine na makasama siya. Sinulit ko ang bawat minuto na magkasama kaming dalawa ng personal. Ginawa ko ang mga bagay na matagal ko nang gustong gawin kasama siya. Dahil mahilig siya sa sunset ay plano ko sanang ipasyal si Celine sa dagat kaso nga lang dahil mahirap pa naman ang bumiyahe noon. Lalo na't wala namang kaming sariling sasakyan. At takot ring lumayo si Celine dahil sa hindi pa naman tuluyang naaalis ang virus sa paligid. Ay naisip kong isakay na lamang siya sa Ferris wheel. Iba man ito kumpara sa sunset sa beach ng ideal first date ni Celine ay sabay pa rin naming napanood ang paglubog ng araw habang sakay ng Ferris wheel. Pagkatapos ng aming sunset viewing ay napunta kami sa isang restaurant na nag-o-offer ng samgyupsal para sa aming dinner bago kami maghiwalay. Dito na namin pinag-usapan ang tungkol sa naging takbo ng relasyon naming dalawa ni Celine. Sabay naming binalikan ang araw kung kailan kami nagkakilala at kung paano kami parehong nagkagusto sa isa't isa. Doon na rin po ako nagkaroon ng pagkakataon para tanungin kay Celine kung ano na ba talaga ang estado naming dalawa. Ayan, kakainin ko na tong last piece ha. Sige lang, busog na ako eh. Wala talagang tatalo sa samgyup no? Sinabi mo pa. Mabuti nga dito mo ako dinala eh. Matagal na rin kasi akong hindi nakakapag-samgyupsal. Nakulong na lang kasi ako sa bahay kaka-online class. Hindi mo lang alam kung gaano ka-refreshing ang lumabas ngayon. Siyempre masaya ako na ikaw ang kasama ko. Siyempre, ako pa! Alam na alam ko kung anong mga gusto at di mo gusto sa pagkain. Sana na-enjoy mo tong special day mo. Super enjoy. Thank you dahil sinamahan mo ako. Sa wakas nakita na rin tayo. Alam mo ba na matagal ko nang hinihintay itong araw na to? Ako rin. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Kung napansin mo nga,
Oras-oras ko nilalabas yung phone ko para makapag-picture tayo. Gusto ko kasing i-treasure yung araw na to. Oo nga, speaking. May ipapakita ako sa'yo. Wait lang ah. Ito o itong isa? Tingin mo, alin sa picture natin ang mas maganda sa dalawang to? Yung nauna, mas maganda yung kulay ng sunset. Bakit? Ipopost mo? Hindi, ima-my day ko lang. Mas maganda pag my day. Para yung mga close friends ko lang ang makakakita. Bakit naman? Ikinakahiya mo ba ako sa iba? Ba't parang ayaw mo makita na magkasama tayo ng mga kaibigan mo? Di naman sa ganun. Mas maganda yung private relationship kesa public. Sawa na akong napagchichismisan eh. Masyadong ma-issue yung mga tao ngayon sa social media. Okay na yung 10 tao ang nakakakita sa my day ko. At least mga close friends ko lang ang nakakaalam. Kung sa bagay, ako rin naman hindi mahilig mag-post sa Facebook eh. Natuto na lang ako gumamit ng social media simula nung nagka-pandemic. Pero, Celine, matanong ko lang, nasan banda na ba tong relasyon natin? Alam ko nagkaamin na tayo't lahat-lahat pero minsan kasi hindi ko pa rin maiwasang tanungin ang sarili ko kung ano na bang meron tayo. Para kasing katulad pa rin tayo ng dati. Oo, nagtatawagan na tayo ng baby sa chat. May mga I love you na rin paminsan-minsan na nababanggit pero parang nakabitin pa rin tayo. Para bang tayo na hindi? Hindi ko alam. Sana na-gets mo yung gusto kong sabihin. Alam mo, Miko, masaya ako sa kung anong meron tayo ngayon. Di ba sabi ko naman sa'yo wag nating madaliin? Ayoko kasing pumasok agad sa relasyon na dala ko pa yung Pasko eh. Baka hindi kita mapanindigan kung sakali. Gusto ko, kapag nag-commit na ako sa'yo, wala na akong dalang emotional baggage. Pero sabi mo, malalaman ko ang sagot kapag nagkita na tayo. Eto, nagkita na tayo. Wala pa rin ba? Sana maintindihan mo ako, Miko. Gusto ko pa kasing i-enjoy yung pagiging free ko eh. Alam mo naman na for 5 years, sobrang nasakal ako sa dati kong karelasyon. Ngayon na lang ulit ako nakakapag-enjoy mag-isa. Lalo na ngayon, sobrang pressured ako sa studies ko. Wala namang magbabago kahit maging tayo eh. Ganon pa rin ako sa'yo kung sakali. Hindi naman kita pagbabawalan o kung ano. Gusto ko lang na maging official na tayo. Sorry kung hindi ko pa kayang mag-commit sa ngayon. Alam mo naman na gusto kita, di ba? Ikaw lang ang lalaking ine-entertain ko ngayon. Ikaw lang yung kausap ko. Wala nang iba. Huwag ka mag-sorry. Ano ka ba? Naiintindihan naman kita eh. Tsaka di ba, nag-promise ako na hindi tayo magmamadali. Kaya ko naman maghintay eh. Aantayin kita hanggang sa fully healed ka na. Hindi ka naman maghihintay ng matagal eh. Promise ko sa'yo yan. Salamat ha at naiintindihan mo ko. Ganyan naman dapat sa relasyon eh. Kailangan ng maayos na communication para magkaintindihan. Hindi yung nag-a-assume na lang basta. Dapat doon tayo sa sigurado. Doon nagsisimula ang misunderstanding eh. At least ngayon, alam ko na kung anong meron tayo. Thank you, Miko. Aaminin ko, Papa Dudut, na noong nasa talking stage pa lamang kami ni Celine ay may mga kaunting agam-agam pa ako kung totoo na ba ang relasyong merong kaming dalawa ni Celine. Kahit papaano ay natauhan na ako sa nangyari sa amin ni Kiana matapos kong ibinigay ang buong tiwala ko sa taong hindi ko pa nakikita ng personal. Pero nawala ang lahat ng pag-aalinlangan ko noong nagkita na kami ni Celine. Doon ko na nakita ang hinahanap kong kasiguraduhan. Ipinaramdam sa akin ni Celine ang pagkagusto niya sa akin at ramdam ko ang pagiging sincere niya. Sa isang araw na pinagsamahan namin ay nakita ko sa kanya ang totoong nararamdaman niya para sa akin na hindi ko noon makita sa chat at calls lang. Kaya ako pumayag na maghintay, Papa Dudut, dahil alam ko sa sarili ko na malaki ang chance na siya na ang hinahanap kong pag-ibig. Sabi nga nila, kailangan nating magsakripisyo minsan para makamit natin ang inaasam nating pangarap. At kung oras lang naman ang kailangan kung isacrifice ay ready ako maghintay para kay Celine kahit gaano pa ito katagal. Ganoon ko po siya kamahal, Papa Dudut. Matapos ang meetup namin ay mas naging vocal pa si Celine sa pagkakaroon niya ng feelings sa akin. Kung noon ay ako ang palaging nag-i-initiate ng usapan,
Matapos naming magkita, siya na mismo ang nangungumusta ng araw ko. Palagi rin niyang pinapaalala sa akin kung gaano na niya ako kamis at ang panghihinayang niya dahil magkalayo kami ng tirahan. Yun nga lang minsan ay hindi ko pa rin maiwasang mapaisip kung bakit hanggang sa ngayon ay ayaw pa rin lagyan ng label ni Celine ang relasyon namin, gayong kabaliktaran naman ito ang ipinapakita niya sa akin. Uy! Ayan na yung lover boy, oh! Ano? Kumusta ang second date nyo ng love-love mo? Ayos naman. Ayos? Tapos ganyan ang tono ng boses mo? Huwag mo sabihing break na kayo. Hindi naman. Sabihin na lang natin na masyado akong umasa ngayong araw. Bakit? Hindi ka niya pinagbigyan? Hindi! Sira ulo mo lang ganun! Eh ano nga? Akala ko kasi magkakaroon na kami ng label eh. Biruin mo, 7 months na kaming ganito. Jowa-jowaan pero hindi pa rin official. Ayan! Akala ko ba kaya mo maghintay? Umaasa ka kasi kaya ka nadidismaya. Alam mo, kapag nagmamahal ka, huwag kang umasa ng kapalit. Akala ko ba going strong pa rin kayo kahit walang label? Oo naman. Going strong pa rin, sweet pa rin siya, concerned pa rin. Sobrang clingy nga niya sa akin kanina eh. Kung magyakapan kami minuminuto, basta makakita ng opportunity. PDA na kung PDA. Wala na nga kaming paki sa mga tao kanina eh. Eh gano'n naman pala eh. Tapos uuwi ka nakabusangot. Siyempre, iba pa rin naman kapag may label na kami. Eh sa ngayon wala pa. Anytime pwede pang may mangyari. Kumbaga sa trial card, pwedeng i-cancel yung subscription anumang oras. Ewan ko ba sa inyong dalawa? Para kayong mga tanga. Yung mga nakikita ko sa pictures nyo, dinaig pa ang bagong kasal pero hindi ko rin talaga maintindihan eh kung bakit ayaw pa niyang bigyan ng label. Pareho kayong siraulo eh. Pati ako nalilito na rin eh. Hindi pa raw siya handa eh. Hindi naman sa pinag-o-overthink kita ha. Pero paano kung option ka lang pala kaya ayaw pa niya magbigay ng label? Gusto mo makakita ng lumilipad na sapatos? Joke lang! Ito naman di na mabiro oh. Alam mo na nga ang dami ko nang iniisip, dadagdagan mo pa. Paano makakatulog yan ngayon? Hulaan ko kung sino yung nag-text. Si Celine no? Oo, nakauwi na raw siya. Abot tenga ang ngiti. Sobrang rofak! Kanina bad mood lang pero ngayon ang umingiti na mag-isa, siraulo nga! Wala eh. Nahulog ako ng malala sa babaeng to. Yan na lang yung panghawakan mo. Ina-update ka, kinakausap ka, tinatawag kang baby kahit pabiro, nakikipagharutan siya sa'yo. Mag-focus ka sa mga positive side na ipinapakita niya. Ikaw kasi masyado ka ring nege eh. Nag-iisip ka na agad ng masama kahit wala namang ganung nangyayari. Hindi mo rin kasi maiwasang mag-isip ng ganon eh. Siyempre, ang ganda niya. Tapos tinan mo naman ako. Kahit nakaayos na, parang mamamalengke lang. Tapos LDR pa kami. Ang hirap maging sigurado lalo na para sa akin. Kasi sobrang insecure ko sa sarili ko. Yung tipong hanggang ngayon nagtatanong pa ako kung anong nakita at nagustuhan niya sa akin. Nasa tao kasi yan. Hindi naman lahat nagbabase sa panlabas na anyo. Hindi ko sinasabi na hindi ka gwapo ha, pero ang gusto ko lang sabihin, marami talagang gwapo dyan sa paligid pero tignan mo, ikaw ang pinili! Tsaka gwapo ka insan, ano ka ba? Magkamukha kaya tayo. Ewan ko. Bahala na. Alam mo, kailangan ulit natin ng alak. Masayang pag-usapan yung pagiging overthinker mo eh. Paiinumin mo ba ako? Ikaw dapat magpainom. Ikaw yung sad boy eh. Sindikato ka ata eh. O eto, bili ka. Tig-isang bote tayo. Tig-isa lang? Ano ba yan? Sige, babawiin ko yan. Ito na, paalis na nga oh. Magsuot ka ng mask paglabas ha. Baka mag-uwi ka pa ng virus eh. Papadudot ang una at pangalawang meet-up namin ni Celine ay nasundan pa ng pangatlo hanggang sa halos nagkikita na kami isang araw sa isang linggo. Ang mga araw kung saan ay kasama ko si Celine ay masasabi ko na sigurong pinaka-the best na nangyari sa akin noong 2021. Kung makikita kami ng mga tao sa paligid namin ay akalain ng lahat na magnobyo o magnobya na kaming dalawa.
Paano ba naman kasi Papa Dudut, halos lahat ng ginagawa na magjowa ay ginagawa rin namin. Ang kaibahan nga lang ay hindi pa kami opisyal. Noon ngang Pasko ay sa amin nag-celebrate si Celine kung saan ay ipinakilala ko siya sa pamilya ko bilang isang espesyal na kaibigan. Siyempre isa sa mga natuwa ay ang pinsang kong si Laika na palagi kong takbuhan tuwing heartbroken ako. Pero naging vocal din naman si Laika sa pagkakaroon niya ng alinlangan sa totoong nararamdaman ni Celine sa akin, lalo na't aware din siya na wala pa rin kaming label noon. Sa totoo lang Papa Dudut, ay unti-unti na akong nasasanay noon sa no-label relationship namin ni Celine. Ang mahalaga na lang para sa akin ay magkasama pa rin kami at pareho kaming masaya sa piling ng isa't isa. Para akong nasa alapaap noon dahil tatapusin ko ang 2021 at sasalubungin ko naman ang 2022 ng masaya at in love kasama si Celine, Papa Dudut. Pero ang hindi ko alam, sa bawat paglagas pala ng mga nalalabing araw ng 2021 ay siya ring pagkalagas ng mga masasayang araw ko. Sumapit ang December 31st, 2021 at isang desisyon mula kay Celine ang bumasag sa puso ko. Fresh na fresh pa sa isipan ko ang araw na yon, Papa Dudut. Masayang masaya ako dahil sa uling araw ng 2021 ay magkakaroon kami ng date ni Celine. Pinag-ipunan ko ang araw na yon dahil gusto kong i-treat ang babaeng bumihag ng puso ko. Maaga pa lamang ay nasa mall na kami kung saan kami karaniwang nagkikita. Nang araw na yon ay ramdam ko na parang may kakaiba kay Celine. Pero hindi ko alam kung ano ito kaya naman pinagsawalang bahala ko na lamang ang napansin ko. Mabilis din naman itong natabunan ng excitement dahil pinagplanuhan ko talaga ang buong araw ng pagsasama naming dalawa. Katulad ng nakagawian ay muli kaming kumain ng samgyupsal ni Celine. Sumadya pa nga kami sa isang photo booth para sa isang impromptu na photo op. Pagkatapos nito ay dinala ko siya sa paborito niyang cafe bago kami nanood ng sine. Pagsapit ng gabi ay nagpunta kami sa isang restaurant na mayroong romantic ambience para sa isang intimate dinner. Tuwang-tuwa pa nga kaming nag-share ng mga plano namin para sa hinaharap. Pero nang gabing ring yon, Papa Dudut, ay doon ko napagtanto kung ano ang kakaibang bagay na nararamdaman ko simula noong umagang nagkita kami ni Celine. Ibang naging aura niya kumpara sa mga araw na nakasama ko siya. Nang araw na yon ay tila ba hindi siya excited na tulad ko. Ngumingiti siya at tumatawa sa mga biro ko pero ramdam ko na hindi siya masaya. Para bang sinamahan lang niya akong gumala kahit na para sa akin ay isang espesyal na araw ang date namin yon. Nalaman ko ang dahilan ng biglang pag-iba ni Celine nang tanungin ko kung may pinagdadaanan ba siya. Masarap ba? Oo, masarap naman. Pero bakit parang wala pa masyadong nababawas sa plato mo? Gusto mo bang mag-order ng iba? Hindi na. Medyo busog pa kasi ako eh. Madami tayong kinain kanina eh. Kanina ka pa kasi busy sa phone mo. Di ka tuloy makakain ng maayos. Kachat ko kasi si Mama. Busy na sila ngayon sa bahay eh. Alam mo na, naghahanda para sa medianoche. Hinahanap ka na ba nila? Hindi naman. Kinukumusta lang ako, tinatanong kung anong oras ako uuwi. Sabihin mo lang kung gusto mo nang umuwi ha. Para ihatid na kita sa sakayan. Okay. Pero enjoyin na lang natin tong moment. Wala namang problema kung late ako umuwi eh. Wala rin naman akong gagawin sa bahay. Okay ka lang ba? Ha? Bakit mo naman natanong? Eh kasi parang napapansin ko lang. Kanina ka pa wala sa mood. Bakit mo naman nasabi? Hindi kaya. Hindi mo ba na-enjoy yung araw na to? Alam mo, Miko, wala nang mas best pa kundi tapusin ang 2021 na kasama kita. Ikaw talaga kung ano-anong iniisip mo. Ah, ganun ba? Pero nga pala, total nabanggit na ang end of 2021.
May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Talaga? Ano? Gusto ko sana na itigil mo na yung paghihintay mo sa akin. Ha? Anong ibig mong sabihin? Naghihintay ka na magka-label tayo, di ba? Tigil na natin yung pag-aantay. Kasi feeling ko, hindi pa natin makukuha yun sa ngayon. Pero, bakit? Naisip ko kasi na until now, hindi pa ako handa. Hindi ko pa kayang magpatali sa isang relasyon. Nico, ine-enjoy ko pa kung anong meron ako ngayon. Gusto ko yung nagagawa ko ang lahat ng gusto kong gawin nang hindi nag-iisip kung may boyfriend ba akong ma-offend o magagalit. Gusto kong magdesisyon ng para sa akin lang at hindi para sa dalawang tao. Kapag nag-commit ako sa isang relasyon, hindi ko na magagawa ulit lahat to. Hindi naman ako nag-i-expect na magkaka-label tayo agad. Di ba nga promise ko sa'yo na aantayin kita? Celine, mag-aantay ako kahit gaano pa yan katagal. Pero yun nga ang problema ko eh. Hindi ko totally ma-enjoy ang pagiging solo ko kapag iniisip kong may taong naghihintay para sa akin. Paano kung abutin ng 1 taon yung paghihintay mo? Ayoko kitang ikulong sa isang relasyon na wala namang label. Ayokong ikaw ang mag-suffer dahil lang takot akong mag-commit. Ayokong gawin yun sa'yo. Ayaw mo na ba sa akin? Gusto kita. Wala namang nagbago sa nararamdaman ko for you. Pero hindi pa talaga ako ready. Gusto kong salubungin ang 2022 with a fresh start. Gusto ko munang hanapin yung sarili ko nang sa ganon. Kapag buo na ako, buo ko na rin maishishare ang sarili ko sa'yo. O sa kahit kanino man. Kaya kong gawin yon. 1 taon? Kaya ko mag-antay ng ganun katagal. Celine, please, wag naman ngayon. Nico, space lang ang hinihingi ko. Bigyan natin ng isa't isa ng pagkakataon na makakilala ng iba. Hindi naman kita inaalis sa buhay ko eh. Pero kung makahanap ka ng iba na mas deserving kesa sa akin, mas matutuwa ako. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa paghihintay sa akin. Di mo namamalayan, dumaan na pala yung tao na para sa'yo. Pero ikaw na yung taong para sa akin. Nico, please. Okay. Kung yan ang gusto mo, wala naman ako magagawa eh. Hindi kita mapipilit. Hindi kita maipaglalaban kasi sa simula pa lang, hindi naman naging tayo. Wala akong karapatan na mag-demand sa'yo kasi nga, hindi ka naman naging akin. Diba? I'm so sorry. Sana maintindihan mo ko. Papadudot ng gabing yon ay umuwi akong durog ang puso. Gusto kong magalit pero alam kong wala akong karapatan dahil sa simula pa lamang ay ako na ang nag-decide na maghintay. Ito ang mahirap sa relasyon na walang label. Wala kaming commitment sa isa't isa at wala akong karapatan na mag-demand dahil wala naman akong pinangahawakan. Walang kami at yon ang totoo. Umas naman kaming sweet, umas naman kaming magjowa, ang bottom line ay wala pa rin kami. Never naging kami at hindi magiging kami, Papadudot. Masakit man pero yon ang katotohanan. Pagka-uwi ko ay agad akong nagkulong sa kwarto ko at hindi ako nagbukas ng mga social media accounts ko. Dahil kapag ginawa ko ito ay si Celine lamang ang maaalala ko. Nagluksa akong mag-isa sa pag-ibig na hindi naman nabuo. Nawalan ako ng ganang makipag-usap sa mga kaibigan at pamilya ko dahil sa besperas pa ng bagong taon. Sinarili ko ang sakit at dinamdam ang unti-unting pagguho ng mga plano ko sa hinaharap na sana'y kasama si Celine. Gets ko naman ang gusto mangyari ni Celine. Hindi pa siya handang pumasok sa isang relasyon. Nandun pa rin ang takot niya dahil sa ginawa sa kanya ng ex niya at ayaw niya akong idamay sa mga problemang hindi naman ako ang may gawa. Yun nga lang ay masakit pa rin tanggapin ang naging desisyon niya. Kahit na para naman sa ikabubuti ko ang ginagawa niya. Hindi nagtagal ay napansin din ni Laika ang pagiging mailap ko sa kanila. Kaya siya na mismo ang lumapit sa akin upang kumustahin niya ako.
Nandiyan ka ba? Kapag hindi ka sumagot, papasok na ako. Insan! Bagong taon na, hindi ka ba babangon dyan? Huy! Okay ka lang? Okay lang. Bumangon ka na nga dyan, para kang sira. Bagong taon, nagmumukmuk ka. Insan, payakap nga. Sige lang. Kung gusto mong umiyak, umiyak ka. Hindi kita i-judge. May problema ba sa akin? Ano bang meron sa akin? Bakit lagi na lang ako iniiwan? Wala na ba kayo ni Celine? Gusto raw niya ng space. Space para saan? Para sa sarili niya. Ayaw daw niya ako makulong sa relasyong walang label. Kasi hindi pa raw siya readyng mag-commit. So wala na talaga kayo? Hindi naman daw niya sinasara yung possibility naming dalawa. Pero ipaprioritize na lang muna daw niya ang sarili niya ngayong 2022. Anong sabi mo? Okay. Kung yun ang gusto niya, ibibigay ko. Eh ikaw, anong gusto mo? Alam mo na yun eh. Kailangan ko pa bang sabihin kung anong gusto ko? Ang ibig kong sabihin, ano na ang gusto mong mangyari ngayong alam mo na kung anong gusto niya? Ewan ko. Hindi ako makapag-isip ng maayos ngayon eh. Wala kang maisip kasi ang buong focus mo ay nasa kanya. Hindi mo binigyan ng atensyon yung sarili mo eh. Oo, love is selfless pero minsan, kailangan mo ring mahalin ang sarili mo. Di ba nga sabi ko sa simula pa lang, huwag mo siyang gawing mundo mo. Hindi ko naman ginawa yun eh. Anong hindi? Tignan mo nga itsura mo. Nagkakaputo ka na sa labas tapos nandito ka't nag-e-emote. Sa tingin mo anong ginagawa ni Celine ngayon? Malamang nakapag-post na yun ng selfie na may hashtag na New Year, New Me. Eh ikaw, hashtag sawi. Iba kasi yung nararamdaman ng iniwan sa nararamdaman ng naiwan eh. Magkaibang level ng sakit yun. Hindi ka iniwan, insan. Ibinigay lang sa'yo ni Celine yung label na hinihingi mo. Anong klase ng label? Friends. Na may konting romantic feeling pero hindi pa formal. Nagkakaganyan ka kasi ginawa mo naman ang lahat. Nagbigay ka ng sobra-sobra para sa kanya dahil umaasa ka sa ibibigay niyang commitment. Nag-expect ka kasi. Huwag na tayo maglokohan kahit sabihin mong kaya mo maghintay ng matagal. Alam kong araw-araw mong hinihiling na maging kayo na. Pero kahit magtatatumbling ka pa dyan o lumuhod ng patihaya, never mong mapipilit ang isang taong hindi pa ready. Kung gusto mo talagang maghintay, tanggalin mo lahat ng expectations mo para hindi ka nasasaktan ng tulad sa nararamdaman mo ngayon. Ang sakit mo naman magsalita. Support ang kailangan ko ngayon. May sugat na nga ako sa puso. Binubuhusan mo pa ng alkohol. Kailangan yun para gumaling agad yung sugat-sugatan mo. Kilala mo ko, insan. Prangka akong tao. Hindi ako sanay sa plastikan. Saasampalin talaga kita ng katotohanan. Kaya kapag hindi ka tumayo dyan para tikman yung niluto kong spaghetti at epic fail na Graham float, itong tsinelas ko talaga isasampal ko sa'yo. Oo na, bababa na ako. Hindi ko ini-invalidate yung nararamdaman mo ngayon ha. Ang gusto ko lang mangyari, tumayo ka dyan at salubungin mo ang bagong taon. Umiyak ka habang kumakain ng Shanghai, wala akong pakialam. Basta wag kang maging talunan sa unang araw ng taon. Tsaka maraming alak sa baba, kailangan mo yun ngayon. Ikaw talaga. Pero insan, salamat ha. Nandyan ka palagi tuwing kailangan ko na makakausap. Ako pa! Pero sa susunod may bayad na ha. Alam mo, ang galing mo mag-advise tungkol sa love pero ikaw mismo, wala namang jowa. Nananahimik ako ah. Huwag mo akong idamay sa pagiging sawi mo. So kasi nung nagsabing wala akong jowa. Sus, ako pa niloko mo? Wala nga. Totoo naman. Baka naman may mairereto ka dyan. Teka, baka tibo na ang type ni Celine. Napakagago mo talaga, insan. Tara na nga. Bumaba na tayo. Happy New Year! Happy New Year din! Sa ngayon, Papa Dudut, kung tatanungin niyo ako kung nakapag-move on na ba ako kay Celine ay hindi ang magiging sagot ko. Hindi ako mag-move on, sa halip ay magpapaubaya ako.
Hindi ko sinunod ang suggestion sa akin ni Laika na i-block na si Celine dahil ayaw kong gawin yon. Kahit papaano ay gusto ko pa rin naman siyang maging kaibigan kahit na hindi kami ang nagkatuluyan. Ang ginawa ko na lamang ay pansamantala akong nag-deactivate ng social media at naisipan kong magpahinga mula rito para sa ikakapanatag ng isipan ko. Nag-focus na lamang ako sa trabaho at gumawa ng goal para sa sarili ko ngayong taong ito. Sa kasalukuyan ay abala ko sa pag-gym at paglalaan ng oras sa pamilya at mga kaibigan ko. Hindi na muna siguro ako maghahabol ng pag-ibig at hahayaan ko na lamang itong dumating ng kusa. Siguro ay hindi talaga para sa akin ang internet love dahil aaminin ko na marupok talaga ako at uto-uto. Papadudot, hayaan niyo kung kunin na rin ang opportunity na ito para magpasalamat kay Celine dahil dumating siya sa buhay ko. Hindi man maganda ang naging pagtatapos ng kwento naming dalawa ay hindi ako nagsisisi na nakilala ko siya. Hindi pa rin mawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Alam kong hindi ako ang priority niya ngayon pero gusto kong malaman niya na nandito lamang ako. Hanggang ngayon ay miss ko pa rin siya sobra. Para kay Celine, hindi kita i-message o magpaparamdam sa iyo dahil alam ko na kung nasaang lugar ka ngayon ay hindi na ako maghihintay pero lagi mong tandaan Celine na nandito pa rin ako. Hanggang magbukas ang pinto para sa iyo. Pero sana kung kailan handa ka na, may chance pa. Yun lang po at maraming salamat Papa Dudut sa pagbabahagi ng aming kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Miko. Thank you Miko for trusting Barangay Love Stories na ibahagi ang iyong kwento ng buhay at pag-ibig para sa ating mga kapuso. Tama ang sinabi mo, mahirap nga ang pumasok sa isang relasyon kung walang kasiguraduhan. Pero ganun talaga ang love, isa itong sugal. May uuwing panalo, may uuwing talo. Kaya palagi niyong tandaan na huwag ninyong isugal ang lahat. Magtira kayo para sa sarili ninyo para hindi kayo maiwang zero. Para sa kabarangay nating si Miko, maraming pinto ang nasa paligid lang na soon ay maaring magbukas para sa iyo. Malay mo ay may kumakatok na pala dyan sa tabi. Hindi mo lang napapansin kasi nga ay nakafocus ka sa pintong nagsara na at hindi mo sigurado kung pagbubuksan ka pa. Find new opportunities. Hindi lang sa love kundi maging sa career at sa future mo. If you fail, learn and then move on. That's part of growing as an individual. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.